Praise God, mga magulang, mga kapatid. So, ako nga po pala ang inyong lingkod, Pastor Joseph Elorde. Muli tayong mag-aaral ng kanyang salita. At sa gabi pong ito, tayo po ay manalangin muna at hingin natin sa Panginoon ang kanyang regulasyon at ang kanyang salita ay maunawaan natin. Tayo pibigit, Ama naming Diyos na buhay, na makapangyarihan. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito kung saan muli namin pag-aaralan at pagbubulay-bulayan na iyong salita. Dalangin namin, O God, O Holy Spirit, ikaw po ang siyang mag-touch at magpaunawa sa lahat ng aming matatalakay ngayong gabing ito. Salamat ng marami, Panginoon, sa iyo ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. So muli, magandang gabi po sa buhay ng bawat isa sa ating mga nakikinig at nanonood. Dalangin ko na kayo ay nandyan sa mabuting kalagayan. At ngayon po, ang ating topic is about pa rin sa live in harmony. At matatagpuan po yan sa 1 Corinthians chapter 1 verse 10. Ang sabi po dito sa NLT, I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of the Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Let there be no division in the church. Rather, be of one mind, united, and true and purpose. Amen? So, ang Diyos po ang magpala sa kanyang salita. So, ang ating pong theme ngayong month is about live in harmony. So, pag sinabi po harmony, madalas naririnig po natin yan sa music. Amen? So, sa music po natin madalas napapakinggan yan na kung saan pagka ang mga instrumento ay sabay-sabay, pagka ang kumakanta ay sabay-sabay, merong harmony tinatawag. So, ibig sabihin, yung impact niya, yung sound nila, nagbibigay sila ng good and pleasant sound. Ibig sabihin, masarap pakinggan, masarap damhin yung musika, kasi nga, meron silang tinatawag na harmony. At bago po magkaroon ng harmony sa isang gawain, meron niyang pagkakaisa na tinatawag. Ibig sabihin, merong kanya-kanyang instrumento na ginagampanan. Diba? Pag sinabing live in harmony, hindi lang yan binubuo ng isa. Binubuo po yan ng marami. More than one. Kumbaga, at ito pong sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto, ang tinutukoy po dito ni Apostol Pablo sa church, di ba? Ang sabi diyan live in harmony with each other. Let there be no division in the church. So, ibig sabihin, sa simbahan, kaya sumulat si Apostol Pablo, nagkakaroon ng division sa simbahan. At until now, meron pa rin, di ba? Kumbaga naisulat ito, hanggang sa ngayon, nagkakaroon pa rin ng division, nawawala yung harmony ng simbahan. Bakit kaya nagkakaroon ng separation? Bakit kaya nagkakaroon dito ng division? Di ba? Dahil kung babasahin po natin sa verse 12, ito sabi diyan sa Tagalog, ito ang tinutukoy ko. May nagsasabing kay Pablo ako, may nagsasabi namang ako'y kay Apollos, may iba pa rin nagsasabi kay Pedro ako, at may iba namang nagsasabing ako'y kay Kristo. Sabi, bakit? Sabi dito, bakit? Nahati ba si Kristo? So, ibig sabihin, ang bawat membro, ang bawat tao, nagkakaroon ng kanilang idlo. Diba? Nawala na yung sentro ng harmony. Ibig sabihin, nawala yung sentro ng harmony na si Jesus. Ang ibig sabihin, yung mga membro, ang kanilang pananaw, parang iniidolo na nila si Apollos, ang iniidolo na nila sino pa ba yung sinasabi dito? Apollos, may iba namang nagsasabi kay Pedro ako. Yun na yung kanilang mindset, na wala na yung talagang harmony na si Kristo ang maitaas. Amen. Kaya sumulat si Apostol Pablo, bakit nahati ba si Kristo? Diba? Hindi nahati si Kristo. Amen. Kaya nga po, ang live in harmony,
Ulitin ko, kailangan po ang sentro nito is walang iba kundi ang Diyos. Amen? Magiging maganda ang ating tunog kapag si Kristo ang sentro ng ating ginagampanan. Amen? Kaya nga, example natin, ang walis. Diba? Ang walis, pag magkabugkos yan, sobrang epektibo yan pag minalis mo. Tama? Yun yung harmony nila. Marami sila, walis, pero binubuo ng tingting, ng nagpakarami-dami. At kapag winalis siya ngayon, ibig sabihin, mabilis siyang makakuha ng kalat. Mabilis siyang makakuha ng dumi. Diba? Sobrang epektibo niya. Kasi, meron silang unity. Meron silang harmony. Diba? Pero, pagka walis, isang piraso lang, subukan mong iwalis. Hindi siya magiging epektibo. Kahit isang kalat, hindi mo kayang gawin kasi malubay, kumbaga malambot, hindi siya epektibo. Pero kung binubuo siya ng marami magkabugkos, di ba? Na kung saan magiging epektibo siya. Ganon din sa church. Kaya nga po, simulat si Apostol Pablo, itinutukoy niya ito patungkol sa simbahan. So sa ating simbahan, sa ating pinagpapasakupan, di ba? Sa ating ginagalawan, kung saan tayo tinawag ng Panginoon. Tulad dito sa Jesus Builded Up Church, dyan tayo tinawag, di ba? Magkaroon tayo dyan ng magandang sound. Magkaroon tayo dyan ng magandang epekto. Magkaroon tayo dyan ng magandang resulta, di ba? Maging kapaki-pakinabang po tayo dyan. Hindi po dapat maging, ay kay ganyan ako, ay kaganto ko, ay kay ganyan ako. Alisin po natin yung ganong mindset, di ba? Dahil hindi po nalulugod ang Diyos, di ba? At hindi po nalulugod ang Panginoon sa mga nagkakabaha-bahagi. Kaya nga sabi dito, di ba? Let there be no division in the church. Di ba? Hindi tayo aware, kahit sa panahon natin ngayon, nagkakaroon ng division. Bakit? Kasi sasabihin niya, ay ganito ko, ay ganyan ako. Ay, hindi si ganyan ang magtuturo eh. Ayoko munang umaten. Di ba? Mali po yun. Amen. Ang gagawin natin, nagkakaroon tayo ng pagpapasakop. Kasi pag sinabing unity, meron diyang leader. Di ba? Pag sinabing harmony, pag sinabing tulad sa music, kadalasan natin naririnig ang harmony patungkol sa music. Di ba? Pag sa music, meron diyang tinatawag na music director. So, hindi mo pwedeng gawin yung gusto mo na lang. Pag sinabi ng music director, ito ang gawin natin, ito ang natin, ito yung ating tatakbuhin bara, di ba? Yun yung gagawin natin. Hindi pwedeng gawin, sinabi ng music director, key of G tayo. Ito namang mga barista, gitarista, sumasaliwa, key of C, di ba? Walang harmony. Pag tinipa yung ibig sabihin, masagwa pakinggan. Walang impact. Alam di ba, tayo ding mga mananampalataya ng Panginoon, maganda yung impact natin kung tayo ay namumuhay sa magandang harmony. Amen. Kung ang harmony natin is si Kristo lang ang maitataas, sobrang ganda ng impact natin. Diba? Ibig sabihin, pagka ang nasa paligid na natin ang magsasabi, wow, ang ganda naman ng tugtugan. Ibig sabihin ko, ang ganda naman ng kanilang samahan. Diba? Ang ganda naman ng kanilang mga samahan na yan, no? Diba? Diba? Ibig sabihin, meron tayong impacts. Kahit hindi ka na magsalita, nakikita yung ating pagkakaisa na si Kristo lang ang naitataas. Amen? Katulad din ng langgam. Diba? Yung unity nila, yung harmony nila. Nagkakaisa sila sa isang layunin. Ano yun? Diba? Pag nakakita ang isang langgam ng isang pagkain, sabihin natin madami. Amen? Kapag yung isang langgam, nakita niya, natagpuan niya, magtatawag siya. Amen? At pagkatawag niya, diba, magtutulungan sila. Diba? Magtutulungan sila para makuha yung pagkain na yun at maidala nila doon sa kanilang tahanan. Amen? So, ibig sabihin, mga mag-iwan, ano yung pinapatukuyan ko dito? Ang ibig sabihin, katulad ng mga langgam, nagkakaisa sila sa isang layunin, ano? Pagkain. Amen? Guluhin mo man yan, sino nakakita na po kayo sa bahay nyo. Pag ako kasi minsan, ginagawa ko, pag yung langgam, nagkukumpulan, ginugulo ko. Pag ginulo mo, maya-maya, babalik na naman yun. Nandun na naman yun. Isa lang din ang kanilang pupuntahan. Di ba? Kukuha lang din sila talaga ng pagkain. Diba?
Ano yung matututunan natin doon? Ano yung lesson na yun? Di ba? Sa atin, mga magulang, mga kapatid, pag isa lang ang layunin natin, si Kristo lang ang may taas. Kaya nga, Jesus believed up ang ating church, di ba? Ano mang gulo sa atin, ano mang sabihin sa atin, di ba? Ano mang gulo sa atin ng kaaway, pag alam mo yung layunin mo sa isang unity, sa isang church, kasi pinapatungkulan dito sa church, di ba? Kapag alam mo yung layunin mo diyan, hindi ka basta-basta madadala ng kaaway, di ba? Ibig sabihin, babalik at babalik ka pa rin sa layunin mo. Amen. At yan nga po yung pag-uusapan natin ngayon. di ba? Kaya nga po, sa instrumento pa rin, dun po tayo muna sa mga example. So, ang instrumento ngayon, pag sinabing music, binubuo siya ng maraming instrumento. May gitara, may drumista, may bahista, may keyboardista, di ba? So pag sinabing key of G, G lang sila tatakbo. Amen? Hindi sila magkakahiwalay. Kapag sinabing key of G, minsan pag nag-key of C, ibig sabihin, hindi magtutugma. Magiging masama sa pakinig. Amen? Kaya nga po yung mga instrumentalist, nagkakasundo yan sila sa isang layunin. Ito dapat ang ating susundan. Dapat ganun din tayo. Nagkakaisa tayo sa isang layunin. Dahil sinabi ni Apostol Pablo, si Kristo hindi naman nabahabahagi. Amen. Hindi naman napihapiraso. Yan. Si Kristo po ang sentro ng ating paglilingkod at ng ating harmony. Amen. So tuloy natin. Paano ba maging epektibong tagasunod ni Jesus? Yan, yung unity. yung harmony na tinatawag. Yung unity, ginawan ko po ng acronym, U-N-I-T-Y. Umpisa natin sa U. Mabilis lamang po ito. Understand your position. Amen. Dapat maunawaan mo yung position mo sa church. Hindi mo pwedeng hindi pwedeng magaling ka pa kay leaders. Hindi pwedeng magaling ka pa kay bishop. Pag sinabi ni bishop ito, susunod tayo. Diba? Yun yung merong tinatawag na harmony. Sumusunod tayo sa flow. Sumusunod ka sa agos. Diba? Para hindi ka masalungan. Amen? Kailangan understand mo, maunawaan mo yung position mo. Amen? Sa church. Diba? At maging sa bahay mo, parang ganito. Ang hirap pa. Bigyan natin ng magandang example. So sa bahay, diba, binubuo ang pamilya ng mama, ay ng father, ng mother, ng mga anak. Hindi po pwede ang batas o ang authority is nasa anak. Di ba magugulo? So ibig sabihin, ang authority nasa tatay. Di ba? At pag binaba ng tatay na ganito, kailangan sumunod si anak. Yun yung harmony. Yeah? Magandang sama, nagpapasakop sa bawat isa. Nagpapasakop sa leader. Nagpapasakop sa itinilaga ng Diyos. Kasi pag sinabing harmony, meron niyang nangangalaga, meron niyang nagdadirect, meron niyang nag-aayos. Amen. At walang iba, sa church natin ngayon, ang inilagay ng Diyos, walang iba kundi si Bishop. So, kailangan nating sumunod sa ating inilagay ng Diyos para maging maganda ang ating resulta, para maganda ang ating impact sa labas, di ba? Kasi kung dito pa lang sa church, nagkakaroon ng kabahabahagi, hindi ka sumusunod sa flow, di ba? Ang mangyayari, ito na nga yun, division. Yung sinasabi dito ni Apostol Pablo, magkakaroon ng division. Amen. Sabi nga dyan di ba, ulitin natin, ito sabi dyan, let there be no division in the church, rather, be one of mind. Dapat iisa yung mind natin. Di ba? Ano? Di ba? Iisa dapat ang ating minimithi. Iisa dapat ang ating tinatahak. Iisa dapat ang ating tinatakbo. Iisa dapat ang ating pinapatunguan. Di ba? At ang maglilid po niyan, ang Diyos at ang tinalaga ng Diyos, si Bishop. Kasi ito pong natin ngayon is patungkol po ito sa church kung babasahin niyo. Saan ba tayo nabibilang? Hindi ba sa simbahan? Sa Jesus Believed Up Church? Diba? Magkakaroon ng magandang resulta ang ating sambahan kapag tayo ay nagpapasakop. Amen. So, yun yung una natin. Unity, yung you, we need to understand our position in church. Diba? If your position is right, God will bless us. God will bless you. Kapag tama ang position mo, di ba? Hindi mo sinasalungat kung sino man.
Pag tama ang posisyon mo, ang biyaya, ang blessing ng Panginoon, ang pagpapala ng Panginoon ay palagi mong mararanasan. Palagi nating mararanasan kasi hindi ka sumasalungat. Amen. Kaya nga sabi mo kung may katabi ka, huwag kang salungat ng salungat. Amen. So, kailangan maunawaan natin yung posisyon natin. Ha? Maunawaan natin na ang posisyon na dapat natin nasa tama. Hindi siya mali. Parang ganito lang yan. Sa basketball, kailangan ang mga player pumusisyon. Kasi pag wala siya sa tamang posisyon, hindi siya mapapasahan ng bola. Amen? Pero kung nasa tamang posisyon, may papasa sa'yo yung bola at may titira mo at ang goal, maipasok mo doon. Yun din naman ang goal natin, di ba? Ang maparangalan si Kristo. Kapag tama ang posisyon mo, kapag binigyan ka ng ministry, kapag binigyan ka ng pagpapala at biyaya ng Panginoon, magagamit mo siya sa tama at pagpapalain kang lalo ng Panginoon. Amen? Kasi pag mali ang posisyon ng isang tao na sasambot, maaaring hindi niya masambot. Ibig sabihin, baka mabukulan lang siya. Ibig sabihin ko mga magulang, mga kapatid, alamin mo yung posisyon mo sa simbahan o sa church. Kung ang posisyon natin is maglingkod, nandiyan ka sa music ministry, gampanan mo. Kung ang posisyon natin ay nandito tayo, kung saan ka nilagay ng Diyos sa pamamagitan ng ating bishop, gampanan mo. Amen? Para maging epektibo ka dyan, di ba? Lumago tayo dyan, mangunga tayo dyan. Yan ang gusto ng Diyos sa harmony na ito. Amen? If your position is right, God will bless us. Amen? If your position is wrong, trouble will come. Diba? Kapag mali ang posisyon mo, trouble. Diba? Puro pasakit, puro hirap, stress, kasi mali kang posisyon. Amen? Puro ka na lang, ang nakikita mo sa simbahan, pangit. Ang pangit niyan, hindi ko gusto yan. Diba? Pag ganun palagi, nasa maling posisyon ka. Ibig sabihin, humanap ka ng magandang posisyon. Yung makikita mo is yung maganda. Amen. Di ba? Yung ang hinahanap mo is palaging solusyon. Di ba? Hindi posisyon. Amen. Ulitin ko, if your position is wrong, trouble will come to you. Amen. Pag mali ang posisyon mo, di ba? Trouble yan, kapatid. Kaya nga kung nararamdaman mo ngayon, parang trouble ka lagi, di ba? Baka mali ang posisyon mo. Posisyon ka ng tama. Di ba? Kausapin mo yung mga nasa posisyon, di ba? Na ito ba talaga ang nilagay ng Diyos sa buhay ko, sa puso ko? Pag struggle ka dyan, kapatid, sa posisyon mo na yan, baka hindi ka dyan. Amen? Baka merong posisyon pang ilalagay sa'yo na makakatch up mo, na masasagot mo maigi, yung mga gustong ibigay sa'yo ng Panginoon. Minsan kasi hindi natin masalo ng maigi kasi nasa mali pa ng posisyon. Ipag-pray po natin yon. Ipag-pray mo po yon. Hilingin mo sa Panginoon na itama ng Diyos ang ating posisyon. Amen? May mga taong nasa posisyon sa Biblia na nagtagumpay. Katulad ni Joshua, di ba? Nakaposisyon siya, nasa tama, palagi silang nagtatagumpay sa laban. Amen? Ni Gideon, di ba? Kahit sobrang dami ng kanilang kakalabanin, di ba? Pero dahil nasa tamang posisyon siya, di ba? Nakakatch up niya, nasasalo niya yung gusto ng Panginoon at pinasinasabi ng Panginoon. Sa ganun, lagi siyang nagtatagumpay siya sa libo-libo, di ba, na kanilang kalaban. Kasi nandun siya sa tamang posisyon. Si David, di ba? Nasa tamang posisyon siya, kaya natalo niya si Goliath. Amen. Kapag nasa tamang posisyon tayo, ano bang kaharapin nating mga Goliath sa buhay, kahit pag nasa tamang posisyon tayo, kahit anumang dami ng problema at pagsubok na ibato ng kaaway, di ba? Pag nasa tamang posisyon tayo, is ang palaging mararanasan natin, blessing. Amen. Tagumpay lagi, victory. Sa unity, ang nais ng Diyos na ibigay sa atin is victory palagi. Amen. Palagi tayong mananagumpay. Palagi tayong magtagumpay sa lahat ng hamon ng buhay, sa lahat ng problema, sa lahat ng pagsubok, sa lahat ng suliranin, sa lahat ng iyong nararamdaman, kung ano man nararamdaman mo ngayon. Ang gusto ng Panginoon, ilagay mo ang sarili mo sa tamang posisyon. Amen. Dahil kapag nasa tamang posisyon ka, masasalo mo ang biyaya at pagpapala at salita ng Diyos sa buhay mo. At yun ang makakapagpabago ng ating buhay, ng ating pananampalataya, ng ating pananaw. Amen. Posisyon lang yan. Ilagay mo sa posisyon ang iyong sarili. Amen.
Ayun pa rin. Understand your purpose. Kanina, understand your position. Ngayon, ano ba yung purpose mo? Ano ba yung purpose natin sa church? Amen? Dapat alam mo yung purpose mo. Ang purpose natin is mamunga ng marami. Matuto. Tumataas dapat yung ating level ng pananampalataya. Diba? Ang purpose natin, sabi sa John chapter 15, verse 16, God chose us. Diba? Pinili tayo ng Panginoon, hindi tayo ang pumili sa Diyos. Ang sabi diyan, para tayo ay mamunga. Ang purpose natin, kaya tayo tinawag ng Diyos sa isang simbahan, is para mamunga, lumago, matuto, at makatulong sa church. Amen. Maging epektibo, lumalago, hindi lumalayo. Amen. So, yun yung purpose. Ang pagkakatawag sa atin ng Panginoon, meron siyang purpose. Meron siyang layunin. At yung layunin na yon, walang iba kundi si Kristo ay maparangalan natin. Yun yung purpose. Wala nang iba. Hindi natin kailangan magkaroon ng idol. Di ba? Katulad nito. Kasi nasumulat si Apostol Pablo, maraming tao, maraming mga membro, iniidolo na si Pedro, iniidolo na si Apollos, iniidolo na yung ibang mga tagapagturo. Dapat, isa lang dapat ang idolo mo. Ang idolo natin walang iba kundi si Jesus. Amen? Ang idolo natin walang iba kundi ang Diyos lamang na buhay na tumawag at pumili sa atin para ang purpose at layunin ng Diyos natin is mangyari sa buhay. Amen? Ang pangalawa, and never think that you are better than to others. Huwag mong isipin na ikaw ay mas magaling sa kanya. Amen? Kahit ang pastor mo, yung leaders na inilagay sa'yo, bata sa'yo, di ba? Ang Diyos ang pumili dyan, ang Diyos ang tumawag dyan, magpasakop ka dyan. Amen? Kasi lalabas, kapag nilalagay mo sa sarili mo na ikaw ay magaling, di ba? Ibig sabihin, meron kang pride. Amen. Hindi importante kung ang pastor is walang pinag-aralan, di ba? Kasi galing yan sa puso ng Diyos, Jeremiah 3:15, di ba? I will give you a pastor, di ba? Na mula sa puso ng Diyos, di ba? Sino tayo para magsabi mas magaling ako diyan? Kung ang pinili ng Panginoon para sa ating mag-lead is ganyan, sumunod tayo diyan. Kasi in-appoint ng Diyos yan. At ang Diyos ang bahalang magbigay dyan ng wisdom, knowledge, understanding at pagpasunod sa mga nasasakop niya. Amen. So, never think that you are better than to others. Huwag mong isiping magaling sa... Kahit na ikaw ay marami kang grado, marami kang degree, marami kang natapos, marami kang kayamanan, di ba? Nasa inyo lahat, di ba? Pag tinawag ka ng Panginoon, hindi mo pwedeng sabihin, Lord, ako ang magaling. Ako ang matalino. Ako ang may pinag-aralan. Ako ang mayaman. Hindi mo pwedeng sabihin sa Panginoon yon. Dahil ang Panginoon na nga mismo ay bumaba sa lupa at ang kanyang sarili ay inialay niya para maglingkod sa bawat tao. At inalay niya ang kanyang buhay para mapako sa krus at tayo ay iligtas. Amen. Hindi niya ipinalagay na siya ay Diyos. Ang sabi sa Bible, hinubad niya nga di ba? Hindi niya ipinantay ang pagiging Diyos, di ba? Inalis niya. At siya ay nakipamisan sa tao at hanggang sa ngayon nga tinatamasa natin yung kababaang loob ng Diyos sa ating buhay. Amen? So, never think that you are better than others. Huwag mong isipin na ikaw ay magaling. Yes, di ba? Ang kailangan natin, we need a humble heart. Diba? Yung pride natin, kailangan natin alisin yan. Kasi hindi mo ma-experience ang Diyos kapag ka masyado kang ma-pride. Diba? Dahil ang lagi mo na lang gagawin, ang lagi mo na lang sa isip is yung galing mo, is yung yaman mo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Never think that you are better than to others. Sabi sa Philippians chapter 2, verse 3 hanggang 8. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghahangad ninyong maging tanyag. Sa halip, bilang tanda ng pagpakumbaba. Diba? Pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa sa inyong mga sarili. Amen. Ituring daw natin, higit ang iba kaysa sa ating sarili. Kasi yun yung ginawa ni Kristo na ating tinanggap sa ating buhay at sa ating puso at sa ating isipan. Di ba? Hindi tinuring ni Kristo, ni Jesus Christ na siya ay Diyos. Di ba? Ang alam niya, gagampanan niya yung gustong ipagawa sa kanya ng Ama.
Kahit siya ay matalino, kahit alam niya, actually, alam niya lahat ng bagay eh. Diba? Kahit nga bagyo, sumusunod sa kanya eh. Diba? Kaya nga sabi niya, hindi ako naparito para paglingkuran, kundi maglingkod. Amen. Praise the Lord. Verse 4, pag malasakitan ninyo ang kapakanan ng iba. Yan. Diba? So, ibig sabihin, yung malasakit daw natin, kailangan nasa iba. Kapag lingkod ka ng Panginoon, diba? Kailangan ang malasakit mo dahil nasa iba. Dahil ang sabi sa Bible, ang sino man naghahangad ng kanyang sarili sa kanya, para sa kanya ay mawawalan. Ang sino mang nawawalan ng buhay, alang-alang sa akin, ay magkakaroon ng buhay. Ito po yung tinutukoy din dito. Kahit, sabi dito, pag malasakitan nyo ang kapakanan ng iba at hindi lamang ang inyong sarili. Verse 5, naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Ito nga po yung sinasabi ko. Diba? So, dapat ang ating mindset sa simbahan, diba? Magkaroon tayo ng malasakit sa isa't isa. Walang division. Diba? Dapat ang mindset natin, walang mawawala. May nawawala kasi pag pumasok na yung pride, di ba? Mas iniisip nilang magaling ako, di ba? Mas iniisip nilang dapat ako ang nasunod, hindi nga po pwede yun. Merong itinalaga ang Diyos, di ba? Na kailangan nating sundin sa ating paglilingkod sa simbahan. Kaya nagkakaroon ng division ng church. Ulitin ko, dahil merong mga taong mapapride, merong mga membrong mapapride, di ba? Nakalila sila ang tama, di ba? Nag-against sila sa mga pamamaraan ng itinalaga ng Diyos. Di ba? Gumagawa sila ng sarili lang way. Dahil alam naman nila na matalino sila, magaling sila, marami silang pera. Amen. Pero hindi po gusto ng Diyos yun. You think nandun ka sa harmony, sa living in harmony sa simbahan? Tingin ko wala. Di ba? Kapag palagi kang against. Di ba? Pag palagi ka na ng kontra. Sabi nga ni excuse ni Bishop Jimmy, kontratista. Yan. Huwag kang kontra ng kontra. Amen. Sumunod ka lang, obedience is better than sacrifice. Diba? Obey first before you complain. Yun. Amen. Sabi sa 5, naway magkaroon kayo ng kaisipan na katulad ng kay Kristo Jesus. Verse 6, kahit siya likas na tunay na Diyos, ito yung sinasabi ko kanina, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Diba? Kahit siya likas na Diyos, hindi niya itinuring yun. Diba? Para lang makasalamuha sa tao. Diba? Magbigay ng magandang impact. Magbigay ng magandang sound sa mga tao. Diba? Kasi ang totoo, hindi kayang abutin ng tao ang Diyos. Kaya si Lord gumawa ng paraan, di ba? Para ang tao ay maabot sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Verse 7, sa halip, kung saan niyang inubad ang pagiging Diyos, kapantay ng Diyos, at naging katulad ng isang aliping pinanganak, siya'y tulad ng mga karaniwang tao, at siya'y si Kristo maging Verse 8, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa krus. Amen. Praise the Lord. Amen. Ano yung pangalawa? Never think that you are better than to others. Ang pangatlo, you and I, I invest in God, not to the world. Yan. Pag sa Diyos ka nag-i-invest sa church, hindi yan mawawala ng kabulukan. Amen. Lahat ng ginawa mo sa Panginoon, lahat ng naiambag mo sa simbahan, alam ng Diyos yun. Diba? Alam ng Panginoon ano yung binigay mo. Alam ng Panginoon kung ano yung papagal mo. Alam ng Diyos kung ano yung pagod mo. Alam ng Diyos yung binigay mo kung ano man yan, material man yan na bagay. Diba? Alam ni Lord John. Kaya nga ang invest in God, not to the world. Sa panahon natin ngayon, mas maraming nag-i-invest sa mundo. Amen. Mas kakunti na lang yung nag-i-invest sa Diyos. Diba? Dahil masyado na silang nakumaling sa mundong ibabaw na ito, na sabi sa Bible, heaven and earth will pass away, but the word of God will still remain. Diba? Masyado ang kanilang mindset, nandito na lang sa lupa. Diba? Kaya nga, mas marami ang panahon at oras nila dito sa mundong ibabaw. Ang dami nang ni-invest nila na oras, di ba? Na panahon, ginugugol sa kung ano-anong mga bagay, kaysa i-google dito sa Diyos
Nasa bandang dulo, sa Diyos tayo haharap. Amen. Dahil kapag nag-invest ka, dito sa mundo, pag nag-invest ka, automatic, merong tawag ito, may kita. Ano ba tawag doon? Merong kita, hindi ko maalala kung anong tawag doon. Pag nag-invest ka, meron siyang tinatawag na kumikita yung pera mo. Di ba? Ganon din naman sa Lord eh. Ha? Kaya nga, mas maganda mag-invest ka sa Diyos. Di ba? Kaysa sa mundo. Dahil pag sa mundo ka nag-invest, di ba? Ang pananaw mo palaging nasa mundo. Amen. So, lahat ng ginagawa natin, hindi ito nawawala ng kabuluhan. Amen. Sa lahat po ng ating ginagawa, mag-invest ka, lalo sa unity sa church, di ba? Yung ginagawa mong pag-pledge, yung ginagawa mong pagta-tithes, invest mo kay Lord yan eh. Yung offering, yung mission, nag-invest ka sa Panginoon eh. Ang Diyos ang magbibigay sa'yo. Ang Diyos ang magbabalik sa'yo. At ang Panginoon pag nagbalik, siksik, liglig at umaapaw. Amen? At yung mga biyaya, bagamat meron ka pa, biglang darating, hindi mauubusan. Amen. So, mag-invest ka sa Lord. Diba? Sa unity, sa harmony, sa church, diba? Maraming pangangailangan, diba? Yung mga si Bishop natin, nag-mission, diyan tayo mag-invest. Yung mga kapatiran natin, diba? Diyan ka mag-invest. Kasi sa Lord, pag sa Lord ka nag-invest, walang lugi. Hindi siya pwedeng magsara. Dahil ang bangko sa LF, diba? Ang bintana na lang, palaging bukas kapag ikaw may invest ng invest. Diba? At ang Panginoon, palagi siyang bukas ang bintana ng langit para ibuhos sa'yo yung interest. Diba? Magkakaroon ka ng interest sa mga ininvest mo sa Panginoon. Amen. Ganun po sa Panginoon. Amen. Yun po yung invest in God, not to the world. Amen. So, baguhin natin yung mindset natin. Diba? Ang gawin natin, kung kaya mong i-invest, lakas mo, invest mo sa Panginoon. Kung wala ka pang kakayahan sa financial, di ba? Mag-pray ka, Lord, I want to invest sa financial na aspect. Lord, bless me, Panginoon. Di ba? Bless me. Ako nga, yun ang gusto ko, Lord, bless me para maging pagpapala din sa iba. Amen. So, wag mo lang madaliin. Ang biyaya ng Panginoon, kung ang gustong makita sa iyo ng Panginoon, mag-invest ka ng lakas, gamitin mo muna yung lakas mo. At pag dumating ang Panginoon, nalugod siya sa iyo, at ibinuhos na ang pagpapala, maging pinansyal, di ba? At maging pinansyal, makapag-invest ka na rin. Amen. So, lagi tayong mag-invest sa Lord. Ulitin ko, walang lugi sa Panginoon. Amen. Invest. So, involve. Do not isolate yourself. Yun. Matthew chapter 6, verse 19-21. Ang sabi diyan, huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang insekto at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. So, saan ka dapat mag-invest? Di ba? Sinabi na nga ni Lord, sinabi na nga sa Bible, sinabi na nga sa banal na salita, huwag kang mag-invest dito sa lupa dahil may nakakapasok na magnanakaw at sinisira. Saan na pinakamagandang invest? Walang iba kundi sa Lord, sa back of heaven. Di ba? At pag nag-invest ka sa back of heaven, sa Lord, sigurado yan. Sure ball yan, 101%. Ang balik sa iyo, siksik, liglig, at umaapaw na biyaya ng Panginoon. Bagamat puno pa, may darating na naman sa buhay mo at biyaya. Amen. Huwag mo din naman kalimutang mag-share. Mag-share ka din ng blessing para tuloy-tuloy. Amen. Praise the Lord. Ang sabi pa sa 10, sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Diba? Sabi diyan, mag-impok. Doon walang naninirang insekto at kalawang walang nakakapasok na magnanakaw. So, kailanman dito sa bangko, pwede pang pagplanuhan dito sa lupa. Pwede pang manakaw, di ba? Pwede pang mabangkrap. Pero sa Lord, walang kabangkrap, di ba? Sa Panginoon, walang kalugi-lugi. Ang kailangan mo lang gawin, di ba? Mag-invest ka with all your heart, di ba? Invest mo sa Panginoon. Ulitin ko, kung wala kang pinasya, invest mo yung sarili mo. Di ba? Ialay mo yung sarili mo sa ating Panginoon. At ang Diyos, pag nalugod, ibabalik niya sa atin ang mga bagay na hindi natin inaasahan. Ang Diyos ang magbabalik sa atin. Amen. Praise the Lord. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Amen. Kapag sa Lord ang yaman mo, nandun din ang puso mo. Amen. Sabi sa Colossians chapter 3 verse 23. Sabi yan, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na para sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao. Amen. Sa church,
sa unity, sa church, sa loob ng simbahan, di ba? Kung naka-assign ka sa ushering, kung naka-assign ka sa pag-aayos ng silya, di ba? Kung naka-assign ka sa pagmamap, di ba? Gawin mo yan para sa Panginoon mo ginagawa. Nag-i-invest ka dyan kay Lord. Amen, di ba? Nagkakaroon ka ng magandang sound, di ba? Ginagampanan mo yung pagkakatawag sa atin ng Panginoon, ginagampanan mo. Alam mo, kay Lord mo ginagawa yan, hindi sa tao. Kasi pag sa tao mo ginawa, mapapagod ka. Pag sa tao mo ginawa, pag wala ng appreciation niya, pag wala ng kanyang, hindi ka na binabate, hindi ka na pinupuri, di ba? Malulungkot ka. Pero kapag ginawa mo kay Lord ang lahat ng mga bagay, ang paglilinis, di ba? Ang paggawa mo sa gawain, di ba? Ang pagpunta mo ng church, di ba? Ang paglilingkod mo sa Panginoon, di ba? Hindi ka malulugi. Ang Diyos ang magbabalik sa iyo ng lahat ng mga ito. Amen. Ay, unity. Ay, T. Dito na punta siya T. Trust to God. Yan. Sa loob ng church, para hindi magkaroon ng division, diba? Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga nakikita. Ipagkatiwala mo sa Panginoon ang iyong mga narinig. Diba? I-trust mo kay Lord. Lord, nakita ko si ganyan, diba? At hayaan mo ang Panginoon. At kung meron man ikaw nakikita ng pangit, diba? Huwag mo namang ichucho. Huwag mo namang i-gisme sa iba. Komprontahin mo si brother, komprontahin mo si sister para hindi mabuwag. Diba? Para hindi makapasok ang kaaway. Kulang lang sa communication. Kulang lang sa tapik. Brother, nagkamali ka kanina. Brother, sister, hindi maganda yung nasabi mo at medyo naka-open ka. Ganun dapat ang tunay na Kristiyano, nagsasabihan. Diba? At hindi parang pusong mamon. Diba? Ang totoong Kristiyano, ang totoong mananampalataya ng Panginoon hanggang tumanggap at handa ding magbigay. Ibig sabihin, tinatanggap mo kung ikaw'y mali. Diba? At nagbibigay ka rin ng kapatawaran, di ba? Sa mga taong nagkamali sa'yo. Handang tumanggap, handang magbigay. Amen. Kaya nga yung trust to God. Sa church, hindi maiwasang may mga bagay na mga salitang tayong naririnig. Excuse. May mga pangit tayong bagay na nakikita. Hindi maiwasan nyo. Di ba? At ang kailangan dyan, ang solusyon yan para walang division. Di ba? Mag-usap. Yun. Di ba? Tapikin si brother, di ba? Tapikin si sister. Mag-usap ng masinsinan at hindi mo na kailangan ipaabot pa kay brother o kay sister. Di ba? Minsan ganun di ba? Paabot dito, kwento dito, bulate. Pagdating doon sa dulo, dragon. Naging dragon na. Hanggang sa lumaki, doon na ngayon nakakapasok yung division na tinatawag. Amen. Hallelujah. Kaya nga sumulat na si Apostol Pablo. Hanggang sa ngayon, sulat pa rin ito ni Apostol Pablo sa atin. Salita pa rin ito ng Diyos para sa atin. At ito'y tama sa panahon natin ngayon. Diba? Dahil ang kaaway, walang ibang gagawin kundi wasakin ang magandang pagkakaisa na binubuo ng Diyos. Diba? Basagin ang tunog ng magandang harmony ng isang simbahan. Diba? Dahil kasi pag maganda ang harmony, maganda yung tunog mo sa labas. Amen. Maganda yung tunog mo, may maganda kang impact, may maganda ka sa pandinig, di ba? Yun yung gustong wasakin ng demonyo sa church. Ang tinitira na church. Sino ba nga sa church? Tayo yun. Ikaw at ako yun. Amen. Kaya maging aware ka, kapatid. Di ba? Kapag sa church, nakita mo na, narinig mo na, parang nagkakaroon ng division, di ba? Kailangan ng manalangin, kailangan ng kumprontahin sa bawat isa. Amen. Para hindi mawasak. Kapag ka nagkakaroon na ng idol, idol, di ba? Gusto ko si ganyan, gusto ko si ganito. Bakit wala si ganyan? Mali na yon. Amen. Ang kailangan natin gawin is magtiwala tayo sa Panginoon. Amen. Trust to His timing. Amen. Magtiwala tayo sa timing ng Diyos. Magtiwala tayo sa kakayahan ng Panginoon. Di ba? Na kaya niyang palaguin, kaya niyang paramihin sa ang mga tao. Di ba? Kapag di ba, Jesus lifted up ang dating church. Ang verse niya, nasa John chapter 12, verse 32. If I am lifted up, I will dadalhin niya ang mga tao, di ba? Sa kanya isasamba. Di ba? Ang sikreto, si Kristo muna ang may taas. Sa harmony, dapat si Kristo ang nasa gitna. Sa unity,
Dapat si Kristo ang ating sentro ng ating pagkakaisa. At siya lang ang maitaas. Jesus will lift it up. At kung ganyan ang mangyayari, di ba? May maganda siyang sound. Di ba? May maganda siyang impact diyan sa labas. Hindi na natin kailangan masyadong effort. Si Lord na kikilos. Bakit? Kasi yung presence ng ating harmony sa loob, lumalabas sa labas. Ibig sabihin, di ba, pagka nakakarinig tayo ng mga concert, lalo na pag open area, abot hanggang dulo, abot kung hanggang saan, malawak ang nasasakop. Parang ganun din yung presence si Lord. Pag maganda ang samahan, di ba, ang magkakaroon siya ng magandang sound sa labas. At hindi lang basta-basta ang sound. Di ba? Magkakaroon siya ng magandang resulta. Amen. Praise the Lord. Trust to His timing. Ang verse natin dyan, nandiyan yan sa Proverbs chapter 3, verse 5. Trust to the Lord with all your heart. Diba? Do not lean to your own understanding. In all your ways, we must acknowledge Him. Amen. And He will direct our path. Amen. So, pagtiwala tayo sa Panginoon, buong puso. Diba? Kung may nakikita ka sa loob ng simbahan, diba? Pagkatiwala mo, ipag-pray mo. At kung kinukumbi ka ng Panginoon, tapikin mo siya, sabihan mo siya, yun yung totoo. Yun yung tunay ng mga mananampalataya. Hindi na yung nagkukwento-kwento pa kung kanino. Amen. Tapikin mo kaagad siya kung mali siya. Amen. Siya yung pinakita hindi gawin mo. Amen. Praise the Lord. At ang panghuli, why? Unity. Yung why, your labor is not in vain. Yung ating pagbabagal, hindi siya mawawalan ng once na ginawa mo sa Panginoon, ang Diyos ang bahalang mag-reward sa atin. Amen? Your labor is not in vain. Amen? Galatia chapter 6 verse 9 hanggang 10. At sabi diyan, kaya huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay aani. Kung hindi tayo magsasawa. Diba? Yung pag-ani, ani mo siya. Sabi, kung merong kung hindi tayo magsasawa. Pakitapik mo yung sarili mo, huwag kang magsawa. Kasi maraming tao nagsasawa na, lalo sa pag nakakita ng mali sa church. Di ba? Pag nakakita ng hindi niya gusto. Amen. Mabilis magsawa. Pero si Lord, kahit narinig niya na mali, kahit nakita niya na iniwan siya ng mga apostol, hindi siya nagsawa. Kahit yung mga ginawa niya ng himala, yung mga nakakita, nakasaksi, di ba, iniwan siya. Hindi siya nagsawang sila'y patawarin. Ikaw at ako, ganun din dapat ang ating maging karakter. Yung hindi tayo nagsasawa sa paggawa ng mabuti. At sa takdang panahon daw, tayo ay aani. Diba? In His perfect time. Amen. We need to trust to God. Diba? Trust to His timing. Amen. Na kailangan lang kailangan natin gawin is magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. May nakakita o wala, gampanan natin kung ano yung ibinigay tatas sa atin ng Diyos. Amen. Kaya nga sa lahat ng pagkakataon, gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao. Lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Amen. The center of unity is Jesus. Yung harmony natin, mas masarap kung si Kristo ang ating binibigyan ng parangal. Amen. The purpose of unity is to bring soul to Jesus. Yun lang. Yung purpose ng unity natin. Walang iba. Parang langgam. Ang purpose ng kanilang pag-aaysa, walang iba kundi pagkain. Amen. Wala yung ibang pupunta. Wala yung ibang hinahanap kundi pagkain. At kapag nakita ng maraming pagkain, magtatawag sila. Amen. Ibig sabihin, nagtutulungan. Nagdadamayan. Amen? Ha? Kaya nga sabi dito, magtulungan tayo, magdamayan, magpalakasan, maging kabahagi sa pagpapalaganap ng pag-ibig ng Diyos. Maging kabalikat, wag maging pabigat. Amen? So mga magulang, mga kapatid, yan po yung ating napag-aralan ngayong gabi ito. Ano po yung unity, understand your purpose, and understand your position.
and never think that you are better than to others. And I invest in God, not to the world. At yung ating T, trust to God and trust to His timing, and yung Y, your labor is not in vain. Amen. Praise the Lord. Ngayong gabing ito, tayo po ay mananalangin. Kung sa ating mga napag-aralan doon, ay meron isa ka doon, di ba? It's better to pray. Ipagkatiwala mo sa Lord, yung iyong mga nakikita, pagkaroon ka ng mindset na makatulong sa simbahan, at ikaw yung pagmumulan ng pagkakaayos. Hindi dapat tayo yung pagmumulan ng pagkabahabahagi. Diba? Hindi dapat nating sabihin, diba, na mas magaling si ganyan. Ang kailangan natin gawin, pagkakaisa. Diba? Lalo ngayon sa bansa natin, diba? Yung unity team, nasira nga eh. Amen? Bakit? Kasi hindi nag-uusap. Alam ko, ganun niya siguro, diba? Naniniwala sa sabi-sabi. Diba? Yung magkakamag-anak na Japan yata, yung haka-haka, at saka si kuro-kuro, at saka si sabi-sabi. Amen. Sa church, kung saan ka tinawag, diyan tayo magpalago. Diyan tayo tinawag upang mamunga ng sagana at ng marami. Amen. Maging epektibo tayo. Ha? Bilang isang sabi nga sa ating team, live in harmony. Mamuhay tayo ng merong pagkakaisa sa iisang layunin. Ano ba yung layunin natin? To lift up the name of the Lord Jesus Christ, to preach the gospel of the kingdom to every nation, to proclaim that Jesus is the way, the truth, and the life, and no one's come to the Father except by Jesus. Diba? A faithful church motivated to live victoriously as the light of this world through the first love of the Lord Jesus Christ. Amen. God bless us all. Tayo po ay manalangin. Tayo po'y pumikit. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, salamat Panginoon sa iyong salita na aming napagpulayan. Dalangin ko, O God, na tunay nga, O Diyos, sa aming simbahan at sa aming mga kapatid, brothers and sisters, bigyasin mo kami, Panginoon, ng pag-ibig mo. Bigyasin mo kami, Panginoon, ng isang layunin lamang, O God, na ikaw lamang ang maitaas. Dalangin ko, Panginoon, sa aking mga kapatid na mga nanghihina, patuloy mo silang palakasin, patuloy mo silang kalingain, at anuman ang desire ng kanilang puso, Panginoon, ikaw po mag-grant, basta po ito'y kalooban. Lord, salamat ng marami, pagpalain mo ang mga nakinig, pagpalain mo sila, Panginoon, ang langit po, O God, ay salamat sapagkat bukas na ibubuhos mo sa kanila ang mga pagpapala, at kung meron man sa kanilang, Panginoon, may mga sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita, by your stripe, O God, we are healed in the name of Jesus. Ako'y nagdideklara sa mga may karamdaman, O God, in the name of Jesus, na sa iyong mga latay, sila ay pinagaling mo na. Salamat ng marami, at kung meron man mga kulang, Panginoon, sila, Panginoon, ay patuloy mong pasaganahin, O God. Sa financial man na aspeto, Panginoon, spiritual man na aspeto, patuloy mo silang pasaganahin, Lord. Salamat ng marami, pagpalain mo, Panginoon, ang aming church sa pangunguna ng aming Bishop Leonardo Vidanya. Patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan, O God. Patuloy mo siyang bigyan, Panginoon, ng karunungan na bumula sa iyo at sa lahat ng kanyang paplanuhin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sapagkat ito ay layunin mo. Lord, salamat. Kami po'y nakikiisa sa kanya, Panginoon, at patuloy mo siyang ingatan sa kanyang paghayo, O God. Saan man siya magpunta, Panginoon, pagpalain mo ang kanyang mga kamay, maging ang kanyang tatapakan ng paa, at maging ibubukan ng niya mga bibig, ay patuloy mong samahan ng mga bagay, Panginoon, ng mga signs and wonders in miracle. At dalangin ko sa aking mga kapatid, na lahat ng nakapanood, pagpalain mo sila, Panginoon. Ikaw po, O God, ang magbalik ng mga pagpapalat, biyay sa kanilang buhay. Siksik, tigil ka tumapaw. We praise you, Lord God. We honor you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. God bless us all. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord.